Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Mega love shout out at sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega love shout out po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang gabi po. At sa lahat ng ating mga solid na subscriber diyan, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa buong mundo, ayan, mega love shout out po. Ngayon po ay Lunes at medyo hindi maganda ang panahon. Kaya saan man kayo naroon, ingat po kayo, lalo na ngayon na medyo umuulan. At yan. At mega love shout out. Mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod, kay Audrey Nicole. Ayan, mega love shout out. Magandang hapon po sa inyo. Kay Nani Sanchez Vlog, ayan, mega love shout out. Kay Biyaheng Brankel Sam, ayan, mega love shout out din. Kay Ji Chang Wok, ayan, mega love shout out. Magandang hapon po. At kay Kagawad Antonihan, mega love shout out. At sino pa ba? Si Ma'am Analisa. Ayan, mega love shout out po. Alright. Maraming salamat po sa nag-like. At pasuyo naman po. Baka pwedeng makihingi ng like. Ayan, like lang po sa inyo. Like lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. At ngayon po ay Lunes ng hapon. Ayan, alauna na ba o alas 2? Yan. Alas 2:12 ng hapon. At ngayon po ay panlabing-isang araw ng trial ng Vice President, kung saan nagpapatuloy po ang investigasyon ng impeachment sa Senado. Panlabing-isang araw po ngayon. At ngayon po ay anong petsa na ba ngayon? Ayan, August 3. Ayan. At mga kaganapan ngayon ay ang pinag-iinitan na naman ngayon ay yung mag-inang Congressman Leandro Libiste at saka si Loren Legarda Libiste. No? Kung saan sinisilip na naman nila yung binintang solar power ng dating kongresista na si Leandro Libiste. No? Lahat na po ng oposisyon ngayon ay mayroong kinakaharap na kaso. No? Yung dalawa nakakulong, yung isa nagtatago. At ngayon po ay binabagyo naman ang mag-ina na Loren Legarda. No? Si Senator Jingo Estrada ay nakakulong. Si Senator Dante Marcolita ay nakakulong. At yung kakampi nila ay pinalaya na. At si Senador Bato po ay nagtatago hanggang sa ngayon. Pero siguro soon baka lumabas na yon pag tuluyan ang nadimulis ang ICC. No? At yung kinakaharap ngayon ng mag-ina na Legarda Libiste. At yung mga nagnakaw po ng trilyon na flood control, hanggang ngayon po wala pa silang napapakulong kasi po inuuna yung kanilang mga kalaban kasi salita ng salita, no? Yung ating DPWH secretary galit na galit po. Pero hindi niya alam papunta ng Ilocos para mag-imbestiga. Hindi po alam ang daan papunta ng Ilocos.
Papunta lang doon. Ang alam lang, papunta ng Davao at saka papunta ng Taguig. Ayan. Ayan ang mainit na kaganapan itong mga nagdaan na araw. At ngayon po binabayo ng husto itong mag-ina na Leandro Libiste at saka si Loren Ligarda, kung saan nagkaroon ng may mga lumabas sa social media na itong si Hirap Recto nga ay pinagbibintangan na itong si Leandro Libiste na nag-frame up. Hi, good afternoon. Where are you from? Ayan, I'm from the Philippines. Marie Chris Cunanan, Miga Love shout out. Ayan, magandang hapon po. Nandito po ako ngayon sa may Antipulo. Medyo makulimlim at tumigil ng pansamantala yung pag-ulan, pero nagbabadya na naman po. Ayan, kung nasaan man kayo ngayon ay naway mag-iingat kayo parati. At yung mga nagmumotor dyan, yung kapwa rider ko, ayan, na mga nagra-rides, ingat po kayo lahat. Ayan, nasa Mindoro Loob sila ngayon. Ingat po kayo. Ayan, thank you Ma'am Marie Chris Cunanan. Ayan, magandang hapon sa iyo. At ngayon po ay binabayo na naman ang todo. Signal number 3 yung kay Leandro Libiste. At ngayon ito nga ay may bagong umintra na naman itong si NBA Director Melvin Matibag. Ayan. Kung saan nakiki-ano na rin sa investigasyon. At sinabi nga dito ni dahil nga itong umintra na rin itong NBI dito sa kay sa usapin ng mag-ina na Leandro Libiste. Nag-post nga itong si Leandro Libiste na pag niya dito kay Melvin Matibag. At sinabi niya nga dito, sabi niya ay maraming salamat Attorney Melvin Matibag sa iyong mensahe. Congrats Kung Lian. I'm so proud of you. I hope you get to live long enough to see you one day. Ayan. Leading our country. It's such an honor to know you. God bless you always. August 25, 2025 no. Last year ito nung pagkapanalo ni Kung Lian Libiste. At sinabi pa nga dito ni Congressman Lian Libiste na kaibigan ka ng aming pamilya at isa ka sa mga mentor ko noong papasok pa lang ako sa politiko. Maraming beses tayong nag-usap at marami kang ibinahagi sa akin. Dahil sa respeto, hindi po ako nakapag-post tungkol sa iyo kahit madalas kang nasa balita. Ayan, sabi ni Kung Liste. Sasabihin ko na lang na dahil kilala mo ako, alam mong hindi ako sinungaling at totoo ang sinasabi kong gawang rekto lang ang kwentong ito. Alam kong inutusan ka lang, kaya pinapatawad kita. At kahit mawala na ang mga taong nasa paligid mo ngayon, pagdating ng 2028, pwede pa rin tayong magkwentuhan tulad ng dati. Kita mo kung gaano ito. Kabait itong
congressman na ito, no? Pero ang inaano nga lang, dahil nga yung babae di umano na pambababae di umano ni Recto pinalalabas na itong ang may gawa ay si Kung Lian Libiste, na parang pinapalabas na piniprime up si Recto, ano. Kaya yun, umentry na po ang NBI, no. Ang NBI naman po wala namang magawa pag inutos ng taas, susunod at susunod yan, no. Yun nga lang, medyo masakit na tanggapin dahil talagang parang sumobra ang sumobra ang kanilang sumobra na sa limitation yung ng NBI, kasi parang halatang halata nang ginagamit na sa pampulitikang aspeto. Ayun, Siya Marie. Ayan, magandang hapon kay Siya Marie. Ayan, at sa mga nag-like, magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat po. At saka sa magla-like pa dyan. Ayan, 18 million in the house. Ayan, magandang hapon po. At yun nga po ay panlabing isang araw ngayon ng impeachment ng Vice President Sara Duterte. Itsisa po. Ayan, thank you Itsisa. Mega love shout out. Ayan. At isa pa nga po sa sa kumakalat sa social media itong medyo hindi magandang pag mukhang maghihiwalay na ang landas. Kung totoo ito maghihiwalay na ang landas ng barbers at saka Congressman Martin Romualdez. Ayun. Ayon dito sa Surigao breaking news. Ayan. Martin Romualdez may matinding pahayag laban kay dating Representative Ace Barber. Ha? Kung matatandaan nyo po, itong si Ace Barber, talagang puring-puri niya ang mga Duterte pagdating doon sa war on drugs, Tapos, nang wala na ang mga Duterte, biglang medyo tumahimik ng konti. At nung lumabas, nung patapos na ang kanyang termino, talagang todo bira na siya na parang hindi niya kilala ang mga Duterte, Talagang todo birada siya. Talagang inano niya yung war on drugs ng mga Duterte, samantalang siya ay puring-puri, Kaya napagkamala na ito ang mga tagapagtanggol ni Representative Martin Romualdez na dating speaker. At ngayon nga po, ito na ang nababalita na kumbaga nagkaroon na ng hindi magandang pagkakaintindihan yung dalawa. Kasi sabi niya nga dito, may matinding pahayag laban kay dating Representative Ace Barber. Ayan. Naging mainit ang pahayag ni dating House Speaker Martin Romualdez patungkol sa kanyang matalik na kaibigan at dating kinatawan na si Ace Barbers. Diba? Sabi niya dito, ayon kay Romualdez, tinrato niyang kaibigan si Barbers at pinagkakatiwalaan ng maraming bagay. Ipinaalala rin ito ang mga tulong at pabor na ibinigay niya para sa pamilya at distrito ni Barbers. Diba? Ibig sabihin, maraming nakuha na tulong itong si Ace Barbers kay
dating Speaker Martin Romualdez, kung saan ito nga na nagkakaroon na ng lamat ngayon. Kung ito ay totoo, ha, no? At sinabi pa niya para kay dating Representative Ace Barbers, I treated you as my body and I have entrusted you with many things. Do not forget the favors I extended to you, dahil in-enjoy mo naman lahat ng binibigay ko sa iyo, sa buong pamilya mo at sa iyong distrito. Huwag magmalinis, hindi pa tapos ang laban ko. Pahayag ni dating House Speaker Martin Romualdez. Ayan, mega love shout out kay Sorina Habalia. Ayan, mega love shout out po. Hello host, Boss DTV, shout out po at mabuhay ka sir. Ayan, sabi ni Sorina Habalia. Ayan, thank you Ma'am Sorina, mega love shout out. At ingat po kayo ma'am, lalong-lalo nyo sa inyong trabaho. Kung titingnan natin ang sitwasyon ng dalawang ito, kumbaga parang nilalaglag na ni Ace Barbers. Ito kung titingnan natin ang pahayag nito ni Martin Romualdez, parang nilalaglag na nito si Martin Romualdez nito ni Ace Barbers, no? Kaya malinaw na talagang kung nasaan ang grasya, doon kumakapit ang mga kongresista, no? Nakuha niyo po yung anong ibig kong sabihin. Kasi nung panahon na speaker pa ito si Representative Martin Romualdez, talagang kulang na lang sambahin nila lahat ng mga congressman na si Abante, si Acop, yung Natigi, si Congressman Acop. Ayan. Shout out sa mga moderator ni host. Boss, pasok na po at mag-attendance. Mabuhay yan. Thank you, Ma'am Sorina. Yung dating sexy dancer ay si Dan Fernandez. Ayun. Sino pa yon? Yung mga natalo na congressman. Mahina po ang signal dito sa akin, Boss DTV. Baka di po ako makakapag-comment. Okay lang po, Ma'am Sorina Habalia. Okay lang po. Ayan, salamat po. Ngayon po ay nagkakaroon na ng laglagan, no? Laglagan to the max na. At sinabi nga dito ni Martin Romualdez na minsan din niya pinabayaan. Kumbaga, hindi siya nagkulang, no? Hindi siya nagkulang sa pagtulong, no? Kaya dito makikita natin na talagang namamayagpag. Kaya yung mga taga diyan sa Surigao na nasasakupan ng mga barbers, tingnan nyo kung anong mga naging proyekto na tingnan nyo kung anong mga naging proyekto ng mga barbers. Kasi ayon dito sa ulat, tulong sa pamilya. Milgim Channel, mega love shout out po. Ayan, magandang hapon. Mega love shout out sa lahat. At please like and comment po guys. Shout out sa mga viewers ni Boss DTV. Ayan, thank you. Ayan. Narciso Kalimpong. Ayan, magandang hapon. Kung titingnan natin ang sitwasyon, lumalabas dito na parang nilalaglag na nito ni Ace Barbers dating Martin Romualdez, na nag-uumpisa na talaga silang
Milgim Channel, ayan, shout out. Tamsak Host, ayan, thank you. Thank you sa yung pag-like. Ayan, at sa lahat ng mga nag-like, maraming salamat po sa inyo. No? Kaya talagang talagang sila naglalaglaga na Katulad nung vlogger na natigi, no? Nadido, kumbaga. Na si Mima Aliciano, no? Sumalangit na nawa ang kanyang kaluluwa. Kung saan talagang yung mga vlogger ng administrasyon, puko sila na ang may kasalanan ay mga Duterte. Talagang doon sila nakapokus. Ngayon lumabas sa investigasyon na ito palang si Mima Alicia ay baon pala sa utang. Mayroong pinagkakautangan ng 8 million na hindi mabayad-bayaran. No? Kaya sila mismo nagkakagata na katulad nito ni Ace Barbers. Naglabas na ng loob si Congressman Martin Romualdez, no? Na sila mismo nagkakagata na. Kasi ano pa naman ang pakinabang nito ni Martin Romualdez? Kumbaga, wala nang makukuha dito si Ace Barbers kung saan pwede na naman siyang lumipat para may makuha. Sino ngayon ang Speaker of the House? Diba si Buji D. O di siyempre, doon na naman siya maging loyal para naman may makukuha na naman yung kanilang distrito, no? Alam niyo po kasi pag kayo po ay talagang inanuhan ng ibinigay sa inyo ang lahat ng tinulungan ka ng isang Speaker of the House, kumbaga todo suporta sa iyo, binabaan ka ng napakaraming project. Napakarami pong napakaraming kwarta ang pwedeng kitain ng isang kongresista. Kasi po sa bawat project niyan, ang pinakamababa po niyan is 5%. Pinakamababa po yan 5%. Kaya kung makikita nyo ang kalsada na bitak-bitak, hindi maganda ang kalidad ng kalsada, ibig sabihin yan, sagad na sagad po yan yung porsyento ng mga politiko. Sagad na sagad. Kaya ang gagawin ng para may maipakita, ang gagawin ng kontraktor, wala. Tatabangan hanggat sa hindi rin sila malugi na kumita pa rin. Pero maraming ang naglalabasan sa balita na hanggang umaabot ng 35%. Minsan umaabot pa ng 50%. Ayon po yan sa mga kontraktor ayon po yan sa pag-amin ng mga diskaya. No? Kaya nakakalungkot na ginagawa na tayong gatasan. Ginagawa ng gatasan ang ating pamahalaan ng mga nakaupo sa gobyerno. Hindi po naman natin masisi yung ibang mga congressman. Alam niyo kung bakit? Napakaraming kababayan din natin na umaasa sa kanila. No? Napakarami. Alam nyo, nakakalungkot na sabihin ito, pero talagang marami na talagang umaasa. Pero wala din naman tayong magawa. Alam nyo kung bakit? Kulang na kulang ang serbisyo ng gobyerno, nakakarating talaga sa kanila. Kaya nga ang nangyayari, lumalapit at lumalapit sa mga politiko. Ngayon, anong gagawin ng mga politiko? Hindi naman yan dyan tumakbo para magpalugi lang, ubusin ang kanilang pira dyan. No?
Hindi katulad kay Leandro Lebeste na talagang gumagastos siya ng sariling pira. Hindi katulad kay Senator Robin Padilla na nauubos ang kanyang pira dahil itinutulong. Yung iba dyan, hindi. Pumapasok sila dyan para yumaman. Kasi isipin nyo, yung iba, napakarami ng pira ng mga yan. Pero bakit naiisipan pa nila? Diba, hindi na sila magugutom. Ang lagi nilang pinangangalandakan ay pagtulong sa mga mahihirap. Pero makikita nyo ang kanilang mga programa, wala. No? Pero hindi naman natin masisi yung mga congressman na talagang, kasi babawiin talaga nila yan. Pero minsan, ang pagbawi nila ay sobra-sobra na. Steve Andre. Ayan. Steve Andre Porio. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Kay Lee Sung Soon. Ayan. Mega love shout out to you, my dear friend. Isipin nyo, tingnan na lang natin sa ano. Simula tayo sa kapitan. Sa kapitan po, or sa mga kagawad, makikita nyo dyan ang mga humihingi ng tulong. Nandoon ang solicitation letter, nandoon ang sa gamot, nandoon ang sa kung ano-anong mga medical assistance ang mga hinihingi nila. Sa kagawad pa lang yun, ha. Kaya ang nangyayari, napipilitan silang mamumursinto kasi saan naman sila kukuha ng ipamimigay doon? Hindi naman nila pwedeng hindian dahil bilang isang politiko, sa bawat isang butong nawawala sa kanila, malaki ang chance na matalo na sila sa susunod na eleksyon. Sa kagawad pa lang yun, ha. Sa kagawad pa lang. Saan nila kukunin yun? Ngayon, kung may hawak silang komite, sa kagawad pa lang ang pinag-uusapan natin, ha. Kung may hawak silang isang komite, halimbawa sa infrastructure, yung kung ano-anong mga paggawain ng barangay, di ba? Kung nagkaroon ka ng budget na kalahating milyon, kukuha ka ng kontraktor, kailangan mong kasi kailangan mong punuan yung mga kailangan mong punuan yung pagkukulang na hindi mo naman dapat trabaho yun, kasi ang trabaho mo is magpatupad ng doon sa barangay ng kung halimbawa ang komite mo is infrastructure, titingnan mo yung mga street light, di ba? Yung mga kalsadang lubak-lubak, yun ang i-repair nyo, infra. Ibig sabihin, yung pagtulong, wala dapat yun doon sa komite mo. Pero napipilitan kang gumawa ng pagtulong kasi ang iniisip mo, yan sa susunod na eleksyon, na baka isang araw, baka pag hindi mo tinulungan yon, magagalit sa'yo, hindi ka na ibubuto sa susunod. Hindi ka na mananalo. Kaya napipilitan sila ngayon, maghahanap ng paraan, naghahanap sila kung paano magkapira. Kasi kung magkano lang naman ang sahod ng kagawad, kung ibibigyan nila yung tulong, lalo silang maghihirap. Titingnan natin ang sitwasyon pagdating doon sa mga kongresista, no? Kasi ang kabisado ko po sa barangay, sa isang komite sa barangay, pag hindi mo tinulungan yung isang constituent mo, isang lugar lang kayo dyan. Kumbaga, parang nakaano kayo dyan, isang barangay kayo eh. Once na hindi mo yun napagbigyan, magagalit na sa'yo yun. Kahit hindi mo naman trabaho kasi ang komite mo is infra.
'Di ba? Dapat hihingi ka lang doon kung halimbawa hihingi ka ng ng gamot, hihingi ka ng ah, kung ano-anong medical assistance. Di dapat doon ka lang hihingi sa Committee on Health. 'Di ba? Pero hindi. Yung iba kung saan-saan humihingi, lahat ng kagawad papasahan nila 'yan. Kaya ngayon, napipilitan sila ngayon gumawa ng paraan para ngayon maibigay kung ano ang pangangailangan ng kanilang mga constituent. Ganon din ang sa congressman. Ang problema minsan, dahil nga sa daming pira, limpak-limpak na pira, nasisilaw na sila. Sumusobra na ang kanilang pagiging nagiging garapal na sila, sa madaling salita. Steve Andriporio, ayan, shout out kay Cipriana Godines. Ayan, magandang hapon po. Kaya napipilitan silang mamursinto doon sa programang ibinaba sa kanila ng barangay. Sa barangay pa lang yun, ha? Oh, what more na kung sa congressman, hawak mo na yung buong distrito. Lahat yun hihingi sa'yo ng mga kung ano-anong mga assistance ang hihingiin sa'yo. Yung paliga sa basketball, yung gamot, yung health assistance, yun sa mga samahan, yun sa lahat. Mag-iisip ngayon yung isang congressman kung paano ngayon pagbigyan yon. Kasi once na hindi pagbigyan yon, malaki ang tsansa na mawawala sa kanila sa susunod na eleksyon. Paano ngayon kung hindi mo gawa ng paraan? Mawawalan ka ngayon ng botante. Ganon ang nangyayari sa atin. Kasi nga, ang sistema natin, hindi man natin yung ating mga politiko, wala. Bulok talaga. Bulok, as in bulok. Yung sistema. Kaya po, hindi talaga mag-aasenso ang Pilipinas. Iyan lang ang masasabi ko sa inyo. Lalong-lalo na ngayon. Kita niyo ang pinagagawa ngayon? Puro ayuda? Magbibigay ng cash assistance? Alam niyo ba ang kapalit niyan? Huwag kayong magagalit, ha? Alam niyo ba ang kapalit niyan? Yung iba niyan pag nakatanggap, yung iba niya, didiretso na sa Jollibee. Kakain na. Nawala na sila doon sa focus kung anong mga naisip nila nga pwedeng gawin nila doon sa pamilya nila. Kasi kas na yung pira na eh. Magagawa na nila kung anong gusto nila eh. Yung iba niya, nagmamadali. Pag uwi ng bahay, bibili na kahon-kahon na alak. Tatawagin na yung mga barkada, nag-inuman na. Yung iba napunta pa doon sa pambili ng droga. Kasi magagawa na nila kung anong gusto nila. Kuha nyo yan. Hindi nila pinag-isipan kung paano nila gawin. Kung paano nila i-implement. Kasi nga wala silang plano. Ang plano lang nila ipamigay para bumango sila sa tao. Which is lalong nagagalit yung tao sa kanila. Kasi nga utos lang sila na ibaba. Pagdating doon sa baba, pipiliin din lang yung bibigyan. Pagkaaway ka, nga ka. Kaya malungkot na talaga pag hindi binago ang sistema natin, walang pag-asenso. Kung yun sa taas wala pang political will, kasi ang pinoprotektahan nila kung paano sila tumagal hanggang gusto nila. Tinitira ngayon yung mga kalaban. Hindi na nakagawa ng matino. Wala nang nagawa na matino na programa.
Isipin nyo ngayon, magkano na ang ating utang? 19 trillion. Baka pagdating na ng 2028 nito is 20 trillion na ang utang natin. Isipin mo yun, pinamibigay na nga lang na bigas na tig sa 10 kilo, binawasan pa ng tagda 2. Bigas na yun, ha? Lalo na kung sa pira, ikas yun. Oh. Alam nyo, may isang busy sa amin. Last, ano ito, ha? 2024? 2023. Barangay eleksyon. Ngayon, yung congressman sa amin, may pinatakbo siya. May pinatakbo siya na kapitan. Kumaga, pinunduhan niya. Malapit siya kay dating Speaker Martin Romualdez. Ngayon, ang nangyari, di nakakuha sila ng magandang strategy. Alam niyo kung anong ginawa? 2,000 cash plus isang sakong bigas. At ano ko sa inyo, ha, kung paano simpleng mangurakot. Pag pinuntahan ka, bibigyan ka ng sticker. Ibig sabihin, siguradong mayroon ka na. May sticker ka na nila ng pangalan. Ngayon, tatawagan kayo ngayon, papipirmahin kayo sa form. Nakalagay doon sa form, 2,000 cash assistance at saka isang sakong bigas. Siyempre, tuwan-tuwan tao. Talagang as in. Hindi nila alam na binibili na sila. Di siyempre, ang bango-bango nila. Ang bango. Kasi, 2,000 eh. At saka, isang sakong bigas eh. Tapos, ang eleksyon is November nakalimutan ko kung November 7 yata yon yung eleksyon ng yung last eleksyon ng barangayan, ha. Di ngayon ipamimigay yung cash assistance ng December 1 ipamimigay. Alam nyo yung alam nyo yung dating kapitan, nagkapaltos-paltos yung kamay kapipirma ng indigency. Kasi doon sa barangay namin is ang botante 18,000 na botante sa isang barangay. Ngayon, sa 18,000 na yon, ang kumuha ng indigency is 12,000. Kaya sabi ko doon sa kapitan, sabi ko, Kap, ito maliwanag to, vote buying, pero hindi natin masabing vote buying kasi inilagpas lang ng konti doon sa butuhan. Pero talagang sigurado na makakatanggap kasi nga mayroon ng pinirmahan eh. Ang kailangan na lang nilang requirements is indigency. Yung kapitan, napakaganda ng performance kasi napakaraming project. Maganda yung maganda yung palakad sa barangay. Alam nyo, tinalo lang ng walang kahirap-hirap, nung walang kaalam-alam. Kasi nga, pira ang umiral eh. No. Ngayon, saan pumasok yung korupsyon? Ganito po ang nangyari. Nung nagbigayan na, tapos na ang butuhan, nanalo na yung, kumbaga, tapos na ang butuhan. Pagkatapos ng butuhan, December 1, nagbigaya na. Unang-unang nagkaroon ng problema. Pagtanggap ng 2,000, pupunta doon sa kabilang lamesa kasi kukunin yung bigas. Yung bigas pala may bayad. 950.
Eh, yung iba binata, ayaw nilang kumuha ng bigas kasi sabi niya hindi naman namin kailangan, pera lang kailangan namin eh. Tsaka yung bigas. Hindi nga po pwede. Automatic. Pag pirma mo doon, pag dating mo doon sa isang lamisa, ibibigay sa iyo yung sobre, may laman na 1,050 at saka kukunin mo yung bigas. Marami ngayon nagalit. Kasi nga ang usapan 2,000 ang pinirmahan nila, 2,000 eh. Plus bigas. Bakit bandang huli pinabayaran yung bigas? Doon na pumasok yung korupsyon. Di ba? Alam mo, ang laki-laki ng mukha na nakapaskil nung si Speaker Romualdez. Di ito na, nanalo na. Pag upo nung kapitan, walang kaalam-alam yung kapitan. Ang nagpalakad yung dating kapitan. Ang pag-aakala naman nung dating kapitan, mapapatanggal niya itong walang alam na kapitan. Minamaniobra nila ngayon, minaniobra. Ubos ang pundo ng barangay. Walang mga project, lubak-lubak yung kalsada, tambak yung basura. Kasi nga, minaniobra na nung dating kapitan kasi yung dating kapitan gusto niyang palitan yung kapitan na nanalo. Kasi nga nung una, nung pinasurvey nila, hindi talaga siya mananalo, yung dating kapitan. Kaya nagbutuhan kung sinong sa kanilang dalawang patatakbuhin. Inanalo yung isa, yung walang alam. Ngayong bandang huli, sila na ngayon magkaaway. Magkaaway na sila ngayon kasi nga hindi na pumayag yung ginawa nilang kapitan na paikot-ikutin lang siya ng dating kapitan. Nag-away-away na sila ngayon. Ngayon lalong lumala. Kawawa yung barangay. Like Dan, yan. Thank you, Triple Little Boy Fishing. Yan. Thank you. Magandang hapon sa'yo. Kaya ngayon napakagulo ng barangay namin. Wala. As in. Kaya doon ko po nalaman na sa barangay namin, ang lalaki pala ng budget ng bawat komite ng mga kagawad. Pinakamababa po ang 250,000. Grabe. Kung 2 komite ang hawak mo, pwedeng may budget ka ng 1.2, 1.3 million or 1.5. Kasi sumatotal po, ang era ng barangay namin is umaabot ng budget ng barangay namin is umaabot ng 47 million yearly. Kaya ang laki po ng Ngayon po nauubos yung budget. Ngayon nagkaroon ng kaso yung kapitan namin. Kasi nga idinimanda na nung kaalyado din nila ng malversation. Idinimanda na. May hinahabol ngayon ang COA ng higit sa 14 million. Isipin nyo yun. Bili sila ng mga project tapos hindi naman nila ini-implement. Pinupunduhan na nila ng pinupunduhan. Hindi naman ini-implement. Katulad ng biniling CCTV kung saan doon na demanda yung kapitan sa amin. Binili ng CCTV, nagkakahalaga ng 3 milyon. In-order lang naman nila, hindi binayaran. Hindi ngayon may kabit-kabit ng supplier kasi nga walang bayad eh. Pero yung produkto, yung mga CCTV nandoon sa barangay. Hindi makasingil-singil hindi makasingil-singil kasi nga nagkagulo-gulo na sila eh. Nag-away-away na, ayaw nang pumirma yung ibang kagawad. Ngayon pumupurma sila, tatakbo ng mga
tatakbo sila parehas ng pagkakapitan. Pumupurma lahat sila. Ngayon pa lang nagsisiraan na puro daw magnanakaw. Sila lahat nagnanakaw. Sila kanya-kanya. Isipin nyo ha, dati silang membro ng Appropriation Committee. Di silang pumipirma ng budget. Tapos idinimanda nila yung kapitan doon sa sanggunian. Idinimanda nila yung kapitan. Tapos pag tiningnan mo yung papilis, ang mga pumirma sila. Diba? Oh, parang ang niloloko nilang kanilang mga sarili. Isipin mo, pinirmahan nila yung sila ang nagsumbong, tapos ang mga nakapirma sila doon sa sinusumbong nila kung saan nagnakaw yung kapitan. Sila ang mga nakapirma. Parang ano pa lang yun, di ba? Example pa lang yon ng isang nakawan sa ating pamahalaan. Sa kapitan pa lang yun sa congressman. Diba? Ang congressman buong distrito. Sabi nga nung kaibigan ko na congressman, umaabot sa 1 bilyon ang nagiging project ng isang kongresista sa isang distrito. Depende kung gaano kakaloyal sa speaker. No? Kung gaano kakaloyal. Katulad ngayon, pag hindi ka nagsasalita na papuri sa kanila, wala kang budget. Lalo na pag nagsasalita kang laban sa administrasyon, lalo kang walang budget. May pag-amin na dyan. Isa ito si Congressman Erice ng Caloocan. Siya mismo nakaranas dahil nga nandyan sa pagbabatikos. Binabatikos niya ang administrasyon na ito. Kaya siya mismo pinersonal na sinabihan siya na makasara siya kaya hindi siya bibigyan ng budget. Ano sabi niya? Ang sagot niya nga, hindi ako makasara, kayo ang mga magkakakampi dyan nagiwahiwalay lang kayo, tapos ako ngayon ang pagbintangan mo. Diba? Hanggang ngayon kahit piso hindi nakatikim ang isang Congressman Erice. Kasi nga nagsasalita siya laban sa gobyerno. Sino lang ang nakakatikim ngayon na lumalaban, na nagsasalita laban sa gobyerno, na nabibigyan ng pundo? Si Toby Chanco. Kasi po, si Toby Chanco ay halos magkakamag-anak po yan ng Marcos at Romualdez. Kasi po, yung napangasawa niya ay kamag-anak nila. Kaya, kahit papano, si Toby Chanco, kahit lumalaban, nagsasalita siya laban sa administrasyon na ito, nakakaroon siya ng pundo. Isipin mo yon. Kung hindi ba pamumulitika yan? Kung ang dala mo is good governance, kahit dapat binabatikos ka, dapat bigyan mo ng pundo kasi butante rin yun Yung nasasakupan nun, bumoto din sa'yo. Imposibleng walang bumoto sa kanya doon, sa administrasyon na ito. Di ginalit mo yung mga bumoto sa'yo, di mo na yon. Kasi nga, di mo binigyan ng pundo. Iyon ang isang kahinaan ng isang pamahalaan. Kasi nga, namumulitika siya. Kung hindi ka namumulitika, baka papurihan ka pa. Diba? Kaya hindi kayo makakapagbigay ng magandang serbisyo. Serbisyong totoo. Kung may kinikilingan talaga.
Malabo na malabo sa katotohanan. Kaya, paano makakakuha ng magandang rating ang isang pangulo kung ang mga nasa tao? Ako sa tingin ko, sa baba ang gumagalaw niyan. Namamaniobra ang pangulo. Kasi kung titingnan nyo, ang galaw ng DSWD Secretary, napakaganda eh. Ang ganda ng mga programa. Oh. Alam niyo yung DSWD Secretary, maganda ang mga programa ng DSWD. Kasi ang gusto ng DSWD is livelihood. Pinupunduhan nila yan pag livelihood. Ngayon, paano ko nasabi? Dahil po, mayroon kaming binuo na isang livelihood. Kasama ko yung kagawad ng aming barangay. Nagbuo kami ng isang livelihood. Lahat po yun. Walang isang salita. Nakaalalay ang livelihood. Inindos pa kami sa DOST. Inindos pa kami sa kung saan-saan na mga NGO na makakatulong doon sa livelihood. Ilan pong single parent ang natutulungan doon sa livelihood na yon? Ang minamanage po namin. Wala po kaming bayad doon, volunteer yon. Pero nakikinabang yung mga solo parent na hindi makapagtrabaho ng maayos kasi nga may mga anak. Iniwan ng asawa, yan, nabiyuda, yan, lahat solo parent. Mayroon po kaming 54 na membro doon sa aming livelihood. Mga sewers po yun. Tinuruan naming manahe. Yung iba nagtitinda. Inano nila ng livelihood. Binabaan ng DSWD. Nakamonitor yun ng 5 years. Ngayon po, katay-up na namin ang PCCI, Philippine Chamber of Commerce, at saka GCI, Junior Chambers of Commerce. Ang DSWD at ang DOST. Ayan, ang DOST po ay greenan kami ng greenan kami ng yung pang full sublimation para po sa mga t-shirt na kung anong gusto niyo mga kung ano ang gusto niyong mga tatak. Halimbawa, ang full subli po, yung parang may mga drawing po yung damit. Yan. Igrinan po yung pero hindi pa na approve na, pero wala pang hindi pa na nabibili yung yung unit. Ayon. Kaya dapat yung mga politiko natin, iyon ang isipin, hindi yung ayuda. Kasi po ang ayuda, pag binigyan nyo yun ng 2,000, pag natanggap yung 2,000 na yan ng alas 10 ng umaga, maniwala kayo, alas 6 ng hapon, ubos na yung 2,000 na yun. Sa totoo lang, pumunta kayo ng mga depressed area para mapatunayan nyo yung sinasabi ko. Pumunta kayo ng mga depressed area. Makita nyo doon, mga nanay nag-iinuman. Yung mag-asawa nag-iinuman. Kaya makikita nyo doon ang mga problema. Nagkakaagawan ng asawa. Mga problema yan, pangkaraniwan yan. Nagkakaagawan ng asawa. Oh. Kasi yung asawa nakikipag-inuman. Yung lalaki nasa trabaho. Ngayon, mga lasing na. Ayun na, nangyari na yung dapat mangyari. Yung ibang mga nanay nandoon sa sugalan. Ngayon, baon na sa utang yung nanay. Ayun, pati sarili, naibenta na. Oh. Paano pag nalaman ng asawa? Away na. Nagkagulo-gulo na. Iniwan na ng asawa. Naging solo parent na, problemado na. Oh. Inom dito, inom doon, hanggat sa natuto na magdroga.
Iyan ang pangkaraniwang problema. Kaya dapat iyan ang unang-unang i-address ng pamahalaan. Simpleng-simpleng bagay. Sa maliit na kaparaanan, kayang-kayang masolusyunan. Pero hindi natin siyempre magagaling sila eh. Kasi binoto sila ng tao eh. Oh, sino ba naman tayo? Pangkaraniwan lang. Di tayo papakinggan yan. Ang papakinggan yan yung mga ang papakinggan dyan, lalong-lalo na pagdating na sa mga project. Ang papakinggan dyan yung mga kontraktor. Kasi ang gustong-gusto ng mga politiko, yung parang nagmamakaawa sa kanila yung tao. Kasi pag binigyan mo yan, matik yun. Di ka makakalimutan yan pagdating ng eleksyon. Kaya walang nagagawang maganda yung yung pera sa lalong-lalo na sa Pero para sa akin nga dapat hindi nababaan ng pondo yung mga congressman eh. Kasi ang congressman talaga wala naman ibang dapat gawin diyan kung hindi gumawa lang ng mga batas eh. Magbalangkas ng mga batas. Pero nakasanayan na ibababa yung pondo sa mga congressman. Diba? Kaya wala. Ang natin, sistema ng natin pag hindi nabago, hindi aasinto. Pag hindi nakakuha ng tunay na maglilingkod sa bayan ang ating walang pag-asenso. Nakakuha na. Pero siyempre may termino ng 6 years. May inaasahan pero anong nangyayari ngayon? Mayroong inaasahan ang tao. Pero anong ginagawa ngayon sa inaasahan ng tao? 'Di ba? Kaliwat kanan. Ngayon panlabing isang araw na nandoon. Sinisiraan. Binibintangan nilang pagnanakaw pero lahat naman yan sila magnanakaw. Kumbaga sila nagkakagatan. Ayun na nga yung inano ko kanina si Congressman Martin Romualdez at saka dating Congressman Ace Barbers. Ngayon sila nagkakagatan na rin. Sila anong pinag-aawayan? Pira. Walang ibang pinag-aawayan kung hindi ang pira at kapangyarihan. Kahit naman ako kay dating Congressman Ace Barbers, ba't pa ako didikit kay Martin Romualdez na hindi naman na yun makapagbigay sa akin ng pondo? Doon ako sa speaker dahil iyon ang magbibigay sa akin. Ang masama nga lang, binitawan mo na, nilalaglag mo pa. Iyon ang pinakamasama doon. Katulad yan. Dati puring-puri ang matandang digong ni Ace Barbers. Talagang pinagtatanggol niya todo-todo. Ngayon nasaan? Isa siya sa nagpo-prosecute. Ngayon ang ating pamahalaan nakapokus sa kanilang mga kalaban sa politika. Kaya walang mga magagandang programa. Walang maaasahan tayo saan man tingnan na anggulo. Isipin mo yon, pinangangalandakan pa yung racket. Iyon pala, napakaliit naman pala. Pinagsigawan pa. No? Ayon nga sa ating mga bulong-bulungan sa social media
Pagkatapos ng SONA, nagkaroon ng party-party yung mga congressman, ipinagtatawanan yung ating presidente kasi bakit pa di umano yung racket na yun isinama pa sa kanyang speech. Pinagtatawanan siya doon sa party-party ng mga congressman na yun samantalang nung nag-standing ovation pa sila ng palakpakan, tapos nung nakatalikod na, nililibak na nila, pinagtatawanan nila yung presidente. Diba? Kaya napakaraming sa atin, kumbaga ang mga politiko natin, mga mapagkunwari ang mga politiko natin sa mga salitang kanto, mga traidor. Yung mga ating mga magigiding na politiko, honorable yan kasi kung nasaan ang pakinabang, doon sila lahat para silang mga putyukan ba, parang mga putyukan. Kung saan ang kung saan ang pakinabang, doon sila. Para kang bulaklak ba na mabango. Hanggat may bango ka, talagang sinusuyo-suyo ka ng mga bubuyog. Pag wala ka ng bango, tapon ka na. Ilalaglag ka pa nila. Ganon ang ginawa sa matandang digong. Kaya nakakalungkot ang mga politiko natin, puro mga mga sinungaling yan. Ayun, paano kayo nagsisimbang mga yan? Paano sila nagdadasal? Natanong ko lang, paano kayo sila nagdadasal? Ay nako, kaya lalong-lalo na dyan yung mga yung mga makamarcos. Alam nyo, lilipas din yan. Maging mapagmatsyag kayo. Huwag kayong idol nagpapatakbo ng gobyerno sa Pilipinas ay mga oligarko, businessman. Hawak si Marcos, kaya ayaw nila sa mga Duterte kasi binangga sila ni Duterte. Tama. Alam mo, isa yun, Boss Christopher Muso. Isa yan sa inaayawan nila. Kaya nga ginagawa nila ang lahat para hindi makabalik ang mga Duterte. Isang halimbawa dyan, biglang nagkaroon ng rally ang INC. Di ba? Biglang nagkaroon ng rally ang INC, hindi na sabi ng ng intelligence, hindi na detect. Parang ang lumalabas marami ng galit na tao, kaya biglaan nakapag-organize ng ganong kadami. Di ba? Kaya ang ginawa, hilaw na hilaw pa, in-announce ngayon na magtataas ng 85 pesos. Ba? 85 pesos, pero mauuna yung 60 pesos. Sunod yung 25 ng January. In-announce pa, July 19, magkakaroon ng increase sa salary. Papalakpakan naman yung siyempre, isa ako sa manggagawa, makikinabang ako. Di ba? Palakpak tayo doon. Kasi magandang programa yon. Talagang para sa lahat yon. Walang pipiliin. Maliban lang sa mga probinsya. Di ba? Kasi NCR. Lahat. Lahat ng naikutan ko na mga tuwan-tuwa sila kasi lalaki na 780 ang kalalabasan na ng kanilang arawan. Dituwan-tuwa. Dumating ang July 19. Nadili, in-extend ng July 25. July 25 hindi napatupad. Sabi ko iba na ito. Anong nangyari? Sinorprisa tayo ng TRO.
Oh, ano sabi ng ibang mga kongresista katulad ni Elisan Fernando, yung excuse, yung kamanggagawa party list? Hindi pala pwedeng i-TRO yan dahil mayroong nag-aatas sa dole na yung Republic Act 126 ba? Sa Labor Code na hindi pala po pwedeng i-TRO yan pag na pero anong ginawa nung ating anong ginawa nung magaling natin na labor secretary? Dating senador yan Ano ang panawagan? Maging mahinahon po tayo. Senador ka ba? May malasakit ka ba sa mga manggagawa? Lumalabas na ang pinoprotektahan ng ating labor secretary yung mga oligarko. Kaya tama ito si Boss Christopher. Patunay yan. Kasi kung ikaw, labor secretary Francis Tolentino, kung ikaw ay makatao, makamanggagawa ka, makamahirap ka, poprotektahan mo yung manggagawa kasi labor secretary ka eh. Diba? Labor secretary ka, kaya ito may pangarap pa yan na tumakbo ng pagkasenador. Tandaan nyo ang pangalan na yan, Francis Tolentino. Huwag nyo nang iboto yan. Lahat kayong nabodol sa buong NCR. Binudol lang kayo, pinangakuan lang kayo. Wala naman talagang plano na itaas. Ako sa tingin ko, planado na nga yan eh. Kasi na-delay. Dinili-delay. Kaya malaki ang ko na talagang planado yon. Kita mo, wala man lang reaksyon ang duli. Na ipaglaban man lang yung mga manggagawa. Oh. Nabudol lang naman tayo nila, idol. Yan ang maliwanag na katotohanan. Napakaliwanag yan. Alam nyo kung bakit? Kung bakit nabudol tayo? Tandaan nyo, 60 pesos. Magkano yun? Magkano yun sa isang linggo, sa 6 na araw? 300 plus. Diba? 60, 180. 300 plus. Ilang kilong bigas na yan? Makabili na tayo ng 10 kilong bigas. Ilang araw na yung pagsasaluhan ng isang pamilya. Hindi nag-isip itong labor secretary natin eh. Oh. Sa bagay, hindi naman tayo magtaka. Yung pinamunuan yan sa Tagaytay, di man umasenso yung mga umasenso lang daw, puro mga negosyante rin. Kaya hindi makaano yan. Dapat wag nang manalo yan sa susunod. Isa yan sa ilaban natin, ikampanya natin yan na hindi na manalo yan sa susunod. Maliwanag yun ang pambubudol. Isipin mo, manawagan pa siya na maging mahinahon. Diba? Kung tayo kung talagang mga makatao ang mga yan, dapat ilalaban tayo niya. Pero hindi. Di man lang panawagan niya lang maging mahinahon. Wala tayong magawa dyan, susundin natin ang batas. Ayun, nagsisigawan na nga sila, may batas dyan. Hindi pwedeng mati-RO yan ng mababang hukuman, maliban sa Supreme Court at saka sa Court of Appeals. Pero wala. Parang bingi lang. Kaya wala tayong kinakawawa lang tayong wala, ang kaya lang natin sumigaw ng sumigaw tulad nito. Ang inaabangan lang nila, magkamali lang tayo.
sa pagsigaw para tayo makasuhan eh. Iyan lang ang inaabangan nila. Ganon lang kasimple, yun lang ang inaabangan nila. Antayin lang tayong magkamali para tayo kasuhan. No? Pero pag natakot tayo, paano na? Di tayo magsasalita dito. Alam niyo yung Sabado, nag-ikot ako yung isang malaking project dito sa May Cubao. Malaking construction company. Alam niyo, galit na galit sila. Kasi naabutan ako ng break time eh. Siyempre, nakimarites na rin ako doon sa mga usap-usapan nila yung sahod. Kasi Sabado, dapat daw makareceive na. Eh bigla ngayon nagka-TRO ng Miyerkules ba yun o Huwebes? Biglang nagka-TRO. Di galit na galit sila, nagmumura sila ngayon. Pati mga security. Kasi lahat makikinabang buong NCR. Ganon dapat ang gagawin nilang ayuda. Oh. Katulad nung kay Senator Marcolita, na panukala ni Senator Marcolita, yung simula sa 200 watts, 200 kilowatts na magagasto ng bawat pamilyang Pilipino, hindi na pagbabayarin. Kaysa magbigay tayo ng ayuda, doon na ilagay. Alam niyo yung 200 kilowatts, pag kwininta mo, nasa 2,000 lang. 2,000 lang mahigit. Oh, di ba namimigay tayo ngayon ng tigda 2,000? Doon sa panukala ni Senator Marcolita, walang exemption, mahirap, mayaman, makikinabang. Pag kaya nilang magtipid, simula 200 kilowatts monthly. Walang exemption yun kasi batas eh. Mahirap, mayaman, walang pinipili. Eh yung 2,000, napakaraming requirements na hiningi. Yung iba hindi makapag kaya budol talaga. Yun sana yung ni Senator Marcolita, napakaganda nun eh. Kasi unang-una, matututo magtipid. Matututo tayo magtipid para lang umabot tayo doon sa 200 kilowatts per month. Ano ang doon? Ano ang pag nakatipid, hindi tawag nito na hindi nagre-red alert yung ating mga yung mga gumagawa ng kuryente sa atin pagdating ng tag-init. Kasi nga, nagtitipid sila eh. Oh. Pero hindi pwedeng aprubahan kasi yung mga negosyante kumukontra. Kailangan bumili kayo ng gusto nyong bilhin. Gamitin nyo ng gamitin ang kuryente. Kasi hanggat ginagamit nyo, kumikita kami. Ganon ang mindset ng ating pamahalaan. Ganon nila pinapaikot ng mga negosyante ang ating pamahalaan. Oh. Kaya hindi sila pumapayag doon sa ni Senator Marcolita. Kasi unang-una, makakapagtipid yung ating mga kababayan. Matututo sila magtipid. Kasi ang habol nila, makuha nila yung 2,000 na wala na silang babayaran sa kuryente. Matututo ka ngayon magtipid. Oh. Pag nagtipid ka, anong mangyayari? Liliit yung kita ng negosyante. Iyon ang kapalit nun. Kaya kukontrahin ng negosyante yung panukala na yon. Kasi nga, ang gusto ng negosyante, pag malaki kang gumamit ng kuryente, malaki rin ang kikitain nila sa'yo. Ah, di ba? Ganun naka-mindset ang ng negosyante. Walang malasakit sa kanyang consumer. Kasi ang gusto niyan, gamitin mo ng gamitin kasi habang ginagamit mo, kumikita din kami. Oh, yung panukala ni Marcolita, magtipid ka para makuha mo yung konsumo na wala kang mabayaran. Oh. Hindi papayag doon yung mga negosyante kasi mababawasan yung kita nila. Di ba? Kaya nakakalungkot na pinapaikot lang tayo ng mga ilang oligarko. Oh. Napakarami sa atin na kaya ayaw na ayaw talaga nila sa mga Duterte. Siguro mangyayari ang panukala na ni Marcolita.
pag dumating yung ano, pag dumating na yung talagang tamang presidente na para sa Pilipino talaga. Yung walang pagkukunwari. Diba? Kaya abangan natin ang ano, abangan natin ang mga susunod na kaganapan. Ngayon lahat ng oposisyon ay may kaso na. Kasi nga ang gusto nilang mangyari, matanggal yung mga senador para lumiit yung threshold. Wala na doon sa 1/3. Wala na doon sa 3/4. Yung 16 bumaba ng 12, 11 hanggat sa makuha yung ano, majority. Pag nakuha nila yung majority, yun ang focus ngayon ng Senado. Kaya tingnan mo si Lacson kung anong ginagawa. Lahat ngayon, ang mga politiko ngayon, pag hindi natin pag-isipan ng maigi. No? Kita nyo ngayon ang ano, si Robin Padilla masyado nilang inaaliposta. Kasi nga kalaban nila. Kung pinag-aralan din lang ang pag-uusapan sa mga senador, ay bakit hindi nila tanggalin si Lito Lapid? Si Robin Padilla kahit papano nakatapos ng criminology. Di ba? O si Lito Lapid. Kaya hindi mahirap talaga pag ano, mahirap pag kalaban ka. Ala. Kaya kung ano tingnan mo ang credential ng mga politiko diyan. Tingnan niyo ang credential ni Robin Padilla. Di ba? Ang credential ni Robin Padilla, hindi pa politiko yan. Pero ilang buhay ang niligtas niya sa Mindanao. Ang buhay na saksi dyan, yung isang reporter ng Channel 7. Buhay na saksi yan. Hindi pwedeng magsinungaling yan kasi niligtas yan doon na kinidnap. Pati si Noli de Castro, kasama yan. Kung ilang bata ang mga niligtas niya na isang Robin Padilla. Kung credential lang ang titingnan, sino senador? May nagawa ba ng mga senador yan dyan? Sino inukray mo, Manong? Che. Manang Che, yan, shout out sa'yo. Inukray ko? Marami akong inukray. Lahat inukray ko. Di ba? Hindi pa politiko yun, pero nakita mo naman yung ano, kita mo naman yung nagtrabaho at saka hindi. Di ba? Ang taray, taray daw. Grabe ka naman makataray. Ayan, shout out sa iyo, Chi. Grabe ka naman makataray. Ang taas, ang taas ng bangs o ang taas ng hair. Di ba? Kaya ang ano natin, ang politika natin napakarumi. Sabagay, politika talaga napakarumi, pero wag naman yung masyadong garapalan na yung halatang halataan na ba? No? Ang haba ng hair. Diba? Sabi ni Che. Hindi kasi nila makuha-kuha ang isang Robin Padilla kasi gusto nga nila makuha nila, pero hindi nangyayari kasi nga siyempre may paninindigan din yung mama.
Kaya yung mga magagaling dyan na ano, lalo na si Lacson. Aywan ko kung sa panahon ba nito ni Lacson. Sa bagay, ano ito eh. Magaling to si Lacson mag-money of right. Diba? Uy, lagpas na pala tayo isang oras. Anong oras na ba? 3:30 na pala, mag-aalas 4 na. Baka lumabas na yung boss ko. Alright. Diba? Isang oras kalahati na pala tayo. Ay, maraming salamat sa inyo ha. Sa lahat ng nagtambay dyan. At saka sa mga nag-like, maraming salamat. Madam Chi, yan, shout out sa iyo. Yan, mag-like ka naman. Pag pumasok dito, mag-like naman para hindi naman sayang yung ano, hindi naman sayang yung pagdalaw mo. 'Di ba? Mag-iwan ka ng bakas. Ayan, sa lahat po ng nag-like diyan, maraming salamat sa inyong lahat. At yun po, marami tayong napag-usapan. Sari-sari ang ating napagkwentuhan. Maraming salamat sa mga nakinig. At sa mga nag-agree naman diyan, maraming salamat sa inyong lahat. At sa mga disagree naman dyan, salamat pa rin sa inyo kasi nandyan kayo. Di ba? Hindi naman natin ano, no? Iba't iba tayo ng pananaw. Pero dapat ang maging healthy tayo pagdating sa ating mga pananaw. Kasi minsan may mga ano talaga na ano. Basta lang, mayroon naman na wala lang. Kaya tayo ngayon dapat maging ano tayo, maging aware na tayo sa ating mga nangyayari sa ating kapaligiran. Alam niyo kung bakit? Lamang po ang may alam. Yan ang masasabi ko. Lamang ang may alam. Kaya sa lahat po ng ano, sa lahat po ng nakikinig dito, maraming salamat sa inyong lahat. At hindi niyo pinagsasawaan ng ating mga ano, kahit medyo marami tayong napag-uusapan ano, sa larangan mo ng politika. Maraming salamat sa inyong lahat. At ang atin naman ay opinion ng bawat isa na pangkaraniwang ating ano, yung mga walang boses na ating mga kababayan. Ayan, iyon ang ating dinadala dito sa ating ano, platform. Yan, yung mga walang boses na gusto nilang ilabas, katulad ng ating mga manggagawa yung Sabado na mga nakausap ko, yung kanilang frustration kung paano sila binodol na naman ng sahod. Binodol tayo ng administrasyon na ito. Yung 60 na yung ano, yung 85 na taas sahod, nga kain bubog, sabi ng mga tambay sa kanto. Kain bubog na lang tayo. Galit na galit kahit yung mga kapitbahay ko, yung mga nagtatrabaho doon sa ano, galit na galit sila kasi wala eh, inaasahan nila yun eh. Troll crooks. Kita eh. Yan, magandang hapon sa iyo, Troll crooks. Yan, magpapaalam na ako. Yan, salamat sa iyo. Nauna sa iyo si ano, si Jolina Johaira. Ayan. Ayan, nakaisang oras kalahati na ako, Troll crooks eh. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Ang ating ayan, thank you. Ang atin pong napag-usapan ngayon ay opinion po ito ng bawat isang ordinaryong Pilipino, ordinaryong manggagawa. Alright? Ano man po ang mabigat na pakinggan sa ating pamahalaan, iyon po ay pangkaraniwang hinaing ng mga ordinaryong Pilipino. Ako lang po ay naging kasangkapan nila para ilabas ito sa ating ano. Malay natin pakinggan tayo ng ano, pakinggan tayo ng ating pamahalaan, no? Na magkaroon naman ng malasakit sa pangkaraniwang manggagawa na Pilipino, no?
Kaya maraming salamat sa inyong lahat at sinamahan nyo ako hanggang dulo. Yan, Troll Crocs, mega love shout out sa iyo. Ingat ka parate. At sa lahat ng mga dumaan, maraming salamat po. Sa lahat ng naki-join. Ayan, kay Mami Mercy Kalunod. Ayan, mega love shout out. Ingat po sila sa iyo. Ayan, saan man kayo naroroon. Alright, maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta. Alright, magandang hapon po at ingat po tayo. Ayan, panay ang ulan-ulan. Alright, thank you po.